Ayan, magandang umaga po sa atin mga saksid. At alam niyo po kung ano yung maganda vlog natin ngayon. Nung una, di ba, napansin niyo, Pambing, yung na-vlog natin dito sa Malasike. So ngayon naman mga kasaksid, dito naman po tayo sa Bakahan naman. Mga kasaksid. Yan, first time po natin ngayon sa Bakahan, no? At syempre, ang makakausap natin ngayon, may explain niya sa atin kung paano nga ba mag-alaga ng baka, paano pumili ng magandang baka pag bibili ka. At siyempre, yung mga kailangan pa na inputs kasi first time lang din natin na makapag-ano sa mga bakahan. So, si Sir na ang bahala magturo sa atin mga kasaksid, no? So, pero bago po muna, please like, comment, and subscribe sa ating YouTube channel and please click the notification bell para lagi po kayong updated sa lahat ng videos po natin. So, iharap ko na po yung camera at nandito na po si Sir. Hello sir, magandang umaga sir. Magandang umaga din sir. Anong pangalan nila sir? Mark Kate Subido po. Mark Kate Subido. Opo. At sir, matanong ko lang, ilang years na kayong nag-aalaga ng baka sir? Baka nung mulang nakabata pa ako, nung umpisa ako ng babaka, nung mga grade 5 ako. Grade 5. Ay, ibig sabihin sir, parang namanan nyo sa magulang? Parang namanan ako sa tatay ko po. Sa tatay, oo. Kaya si papa naman medyo na-stroke na, kaya ako na din ang nagpupos ng baka. Parang kayo na yung parang naipamana niya po sa akin. So, ngayon sir, dito po sa baka nyo sir, ilang piraso lahat sir ng baka nyo sir? Pag minsan sir, pag dumating sila, mahigit 60, 50 heads, yun. Yun ang pinakamakon namin. No? Oo, tapos ano yun sir, karamihan yung dumadating na yun sir, parang for sale lahat yun, ganun? For sale lahat, binibenta lahat po. So, ilang days o ilang buwan sa inyo tumatagal yung isang baka, sir? Yung baka na malakas din ang mga bintahan, walang natitira sa isang linggo. Sa isang Pero pag medyo walang ding mga hindi malakas ang bintahan, mga limang matitira, 10 kan. Limang matitira. Oo. So, dito sir sa Bakan, kasi mga kasaksid si sir nga, ayun nga, nagbibenta sila ng baka. Ngayon, syempre, sa mga gustong mag-alaga ng baka dyan at gusto bumili ng baka, pwede kayong makakuha ng idea kay sir kung paano nga ba pumili ng maganda na baka. Tapos, yung talagang sulit yung pagkabayad, sir, di ba? Sige nga, sir, paano nyo maano sa akin, sir, na katulad dito sa mga nakikita natin mga kasaksid, ayan, mga bakahan. Ito, mga ilang buwan na to, sir? Mga may 4 months, may 5 months, may 9 months. 9 months. Pero ano yung recommendation, sir, na baka na pwedeng bilhin? Ito, sir, mga maganda. Ito mga to. Ito. Talagang Brahman. Anong tawag sa lahi na yan, sir? Brahman, sir. Brahman. Brahman Indo. ba? Karamihan. Indo Brahman, oo. Ito mga to. Ito, mga ganyan. Yung mga matataba. Karamihan, sir, ano yung mga nabibili nila sa inyo? Babae o lalaki? Puro, kung minsan may madalang din ang mga babae, sir. Tapos yung mga lalaki, marami talaga, sir. Mga malalaki marami. Lalaki, ano yung mas mahal yun, sir? Parang gano'n? O same lang silang price? Same lang silang din ang price. Depende lang yung mga lahi. Pero karamihan Brahman. Brahman. Ano yung mga iba pang mga lahi, sir, na ano? Indo. Mayroon din kaming Indo, yun. Yung medyo itim, sir? Medyo yan, yung mga malaking tenga. Yung mga malalaki. Ito, yung malaking tenga. Yan. Malaking tenga. Tapos, yung itim, sir. Ano yung itim na yun? Yun, parang nangitim ba sa araw yan, sir? Hindi. Sir, parang ganyan, Angus. Angus ang sinasabi nila. Ibang lahi. Ibang lahi. Angus. Okay, Angus. Kasi sabi ng iba, sir, di ba may mga kwento, sir, na pag umitim daw ang baka, sabi nila. Yung parang, di ba may iba, pag puti ng uwak, iba na pagputi. May lahi talaga. May lahi talaga. Angus ang lahi niya. Akala ko dahil sa sobrang init dito sa Pilipinas. Hindi naman po. Hindi naman. Ngayon, sir, may tuturo ba sa atin, sir, kung ano yung magandang pagpipili sila ng baka? Ano yung titignan sa isang baka, sir? Ang unang titignan ng baka dito, sir, kung maganda, yung una sa kanila, yung malaki, yung mga paa, tapos yung mga tenga, kung maganda din mga tenga at sa mukha, tapos yung mga haba niya. Yan ang mga importante, sir. Kung gusto mo naman yung mga matatabang paa, yun din. Yan ang mga parang ito.
Ganyan, sir. Ito yung malaki na to. Yun. Talaga, quality na yan. Talagang all goods na yan na baka talaga. All goods na to. All goods yan. Wala silang masabi. Wala silang masabi. Kasi syempre, iba may mga first time na sir. Baka. Oo. So, karamihan sir ng lahi na nakukuha nyo sir, itong Itong baka na Brahman talaga. Brahman. Siya yung karamihan talaga na nakukuha. Ayan, mga Yan, kasaksid. makapal. Mga kapal. Tsaka yun nga, yung paa, yung sa lapad sir, no? Lapad, saka yung matenga. Yung tenga. Sa titi, wala namang masabi, malambi. Nasabi nila. Ganun. Ano ibig sabihin malambi sir? Yung mahaba. Mahaba yung pusig niya. Mahaba yung pusig niya. Oo. Yan talagang wala silang masabi. Quality na talaga. Quality na talaga. Kasi pag hindi ba malalaki yung paa nila, tsaka yung haba nila, parang native na yun, sir. Native talagang dilalaki. Ay, gano'n. Yung mga sinasabi nila. Kaya pala may nakita ko na ang lalaki ng dito nila matatangkad. Ganitong mga baka yun. Tumatangkad talaga. Meron naman tayong ganito palang kalaki. Ganyan palang kalaki. Ang nas nawala sungay na. Wala din. Yun ang talagang native na sinasabi nila. Ay, itong sungay. Ganitong kalaki. Ganyan na yung sungay niya. Yun ang talagang native, sir. Okay. Nung malalaman mo na native na yung isang baka. Yung baka. Hindi na mo lalaki, talagang ganyan lang salang lumalaki lang sungay. So kailangan dapat pag bibili ka 5 months, dapat wala pang yung sungay. Wala pang ganito, parang hindi pa tumutubo. Pag magbibinta din tayo sa parang hindi tayo masira. Yung mas maganda sabihin natin yung totoo. Yun ang maganda, sir. Yung mas maganda. Yun ang mas maganda. Kasi may iba na first time bibili. Sabihin na natin. Hindi na maulit. Hindi na sila uulit. Kaya mas maganda yung sabihin na natin, kaya marami tayong magsusuki. Magsusuki na Ngayon sir, itong mga baka nyo sir, pagdating naman sa negosyo sir, kamusta naman yung nyo sir? Pag nasa biyahe ka, sir. Ganyan. Pag nasa biyahe, sir, mahirap din talaga. Kung nasa biyahe. Hindi naman tayo makakalusot. Mas lalo na kung walang papel yung mga baka. Gano'n. Kung walang documents na pupunta ng munisipyo, hindi tayo makakalusot sa mga checkpoint, sa mga police. Hindi tayo makakauwi. Kaya pag nasa biyahe tayo, dapat kumpleto tayo ng tatak. Ganun, saka yung documents. Yung sa tenga nila? Po. Ibig sabihin, pang mag-nenegosyo ka rin ng pagbabaka, sir, kailangan dapat yung requirements ang pinaka-important. Oo, yung mga papel ng baka. Yung mga papel ng baka kapag... Hindi basta-basta tayo makakadaan sa daan kung walang papel po. Yan nga Hindi sila basta-basta nakakaano. Tapos ito sir, parang saan bang galing lahat sila sir? Galing ng Tarlac. Tarlac. Tapos mula sa farm doon, diretso na dito sa... Diretso na din dito. Diretso na dito. Maganda din ng magkuhan ng magbabaka. Pero pag nasa biyahe lang, may pagod ang nakukuhan. Pero pag nandito na may kitang unti-unti, pwede na natin i-dispose. Sabihin sir, pwede niyo ba mabanggit sa atin kung magkano yung minimum na o kumbaga parang SRP ng baka na binibenta ninyo? Yung minimum ng presyo. Yung presyo lang. Ito, higit kahit 40, bibigay ko yan. Yung mga malalaki naman, yung mga yun. Yung sa taas. 35, bibigay ko yun, yung may busal. Yung malaking tenga sir. Kung tumal naman, kahit 30 din. 30. Basta yung mga matataba, ito, plus yung dalawa, 30, ay, 40. Na magaganda. Yung mga magaganda. Yung mga Brahman. Kumbaga na sila doon, makakasigurado na sila talagang maganda. Sigurado na talagang maganda yung baka yun, sir. Maganda yung baka nila. Kung may bawas 30, pwede itong mga to. Yung mga, mga pwedeng alagan na papatabain. Yung mga to. Papatabain. Tapos na ano nyo rin, sir, di ba, na parang yung sinasabi ni sir kanina, parang doon lahat ng nagbabaka, dadalhin nila yung baka doon, gano'n? Doon sa cattle market ng Urdaneta City. Nandun lahat. Bukas, madadala tayo lahat sa cattle market ng Urdaneta, sir. Ang pagbibiyahe ang mahirap pala. Pagbibiyahe lang pero pag dumating kayo doon, sir, may kasiguraduhan ba na mabibenta lahat? Doon sa Urdaneta? Mabibenta lahat. Kasi may pupunta din na taga Batangas. Umiya, ganun. May dayo-dayo din pupunta, sir. Kung baga, sir, bagsakan sa Urdaneta, may bagsakan ng gulay. Doon naman bagsakan ng baka. Baka din, dito baka. din sa Urdaneta, no? Baka, kalabaw, kabayo, nandun na din lahat. Ay, nagbebenta rin kayo ng kalabaw, sir? Hindi. Iba din ang negosyo namin. Pero yung kalabaw, may iba din na
Ay, ibang Ibang din may. negosyo naman. Ibang negosyo din. Ay, magkahiwalay. Magkaiwalay din. Okay. Kasi ang nakupos ko lang talaga itong mga to, baka. Kasi ang mga kalabaw, hindi ko estimate yung kanya. Paano yun, sir? Maliit pa lang, laki na ng sungay, sir. Oo nga, pangkate na kasi yan, sir. Ay, ganun na. Pangkate na siya. Kaya hindi ko estimate yung halaga ng karne kung kwan. Baka uurong tayo ng kapital pag ganun. Uurong ng kapital. Ngayon, sir, sa ano nyo, sa matagal nyong pagbabaka, sir, ano yung pinaka parang mahirap sa inyo o na-challenge kayo sa pagbabaka? Pag minsan kung yung mga kasama natin na nagbabaka din, pag minsan sa biyahe ka, nagpapauna ka ng mga baka na papunan mo, tapos minsan yung mga pera hindi mo na makukuha. Yun ang hindi dapat. Minsan, nagpauna ka. Minsan, hindi pala nila baka. Yun ang meron din sa atin talaga. Paano ganun, sir? Parang hindi nila baka yung ano? Parang hindi nila baka yung bininta sa akin. Ay, ganun. Ganun. Tapos nagbayad ka sa kanila? Tapos nagbayad ako sa kanila para siyempre maniniwala naman ako. Nung duman ako dinan ko sa barangay, hindi naman pala nila baka. Buti na nga lang yung tao, nandun pa. Kaya ako nakuha yung pera. Kaya niya nakuha yung pera. Ay, may ganun palang pangyayari din. Opo. Pero kung tumakbo na yung tao, wala na akong magagawa. Nandun na sa kanila yung pera. Tapos yung may-ari mismo ng baka, kukunin niya yung baka niya? Oo, kukunin niya yung baka niya, sir. Wala na akong magagawa. Tapos, hindi kaya may nagiging kutsaba na ganun, sir? Wala po naman. Pero isang beses ko palang naranasan. Ay, isang beses na muntikan. Muntikan. Ganun. Buti na nga lang, yung tao hindi pa umalis na mismo. Ay, hindi pa umalis. Hindi naman talagang makahirap natin na nababaka. Hindi naman talagang makahirap. Pero sa gano'n naman, sir, masaya kayo, sir? Masaya naman tayo na ganyan na nadadaanan natin. Nadadaanan natin. Kasi itong mga baka, syempre lalo na sa mga iba, lalo na sa Manila, yung mga nanonood sa atin, di ba? Parang di nila paalam. Hindi nila pa. Ganitong Kanya, yung nag-umpisa ko lang ganito, may unti-unting ipon. Kaya yung bahay ko din, nasa puntang katas ng pawis ko. Okay. Mga pinapagawa ko doon, sir. Nagkaroon na kayo ng resulta dahil sa pagbabaka? Dahil sa pagbabaka. Lahat ng katas ng pawis dito sa magbabaka, nasa bahay lahat. Nasa bahay? Grabe pala, sir. Kaya ibig sabihin, sir, sa inyo walang nagtatagal na baka? Wala, sir. Dispose lahat. Parang ito, sir, baka may iwan lang dito yung mga yun, pag hindi nasa sayo na yun, sir, kung nasa sa akin, kung hindi ko ipupunta sa cattle, kung ibibinta ko sa online, ganun. Pero ito lahat, sir, pupunta ko lahat ng cattle. Ibig sabihin, sir, minsan ba nakaka-encounter ka, sir, ng hindi magandang klaseng baka? O ikaw mismo pumipili na? Ako lang mismo pumipili pag may buyer, sir. Pag may buyer, Para bibigyan ko sila ng pagkukulan nila yung pera para lalaki din yung pera nila. Parang ako, tumubo ako. Yung gusto ko din, pag binta ko sa kanila, tutubo din sila. Para mulit na naman sa akin. Yan, sir. Parang kayo na tumitingin ng baka na pwede mong kuhanin. Pag tapos dadalhin nyo dito, tapos dadalhin nyo na lang din ulit doon sa cattle. Mula pagdating nyo dito, sir, di ba? Nakuha nyo na doon. Lumapag na dito. Ilang araw siya dito, sir, bago nyo dalhin doon? Mga 3 days. 3 days, pwede na. Ganun na. Pwede nang ipunta ng araw lang palang tinatagal nila dito, no? Araw lang. Pero matagaw sila sa darak. Sa mga tuyo, tubig, sa mga pakain. Pakain yung sila, sir. Mabigat ba? Hindi na, sakto lang. Sakto lang naman, sir. Kasi ilang araw. Para lang makondisyon sila. Makondisyon lang, sir. Parang kanina, katatapos lang napaliguan. Ay, kanina. Kaya palang sasaya nila, sir. Parang tao din, sir. Parang tao din ng parang tayo, pag nabiyahe tayo ng malayo, mapapagod din tayo. Parang baka din, ganoon din. Pag nabiyahe ng malayo, mapapagod din sila. Kaya nga Parang mas gusto pa nila yung maglakad, sir, kaysa bumiyahe. Kaysa mabiyahe. Kasi parang sa minsan nagigigaan sila sa truck. May mabubugbog, gano'n. Masano kung nangihina. Masano kung mga malilit na mga to. Ganun.
Ito sir, nasubukan mo na masipa ng sir, baka? Marami na sir. Talagang Naninipa talaga. naninipa pag minsan may masusuwag ka kung talagang sobrang atap. Marami na akong nasubukan sir. Sinuwag ka talaga sir? Sinuwag ako sir. Pwede ko naman isin sa'yo pag magkakon tayo para pwede mong Wow! Ayoko masuwag sir eh. Hindi sir, isin ko lang sa'yo yung mga pinag-uuli ko. Ay, ganun. Ay, pag uhulihin mo sir, doon ka maano? Oo, doon ka masusuwag. Kunyari, parang may inahin nila. Ito, parang ito. Kung, di ba, may inahin. May nanay siya. Pag hinuli ko yan, yung nanay ang magpipigil sa akin. Susuwag talaga. Tapos pag nakatalikod ka naman, doon ka sisipain pa, gano'n? Oo, pag nakatalikod ako doon sa fitness, sir, doon ako sisipain ng mga baka. Pero diskarte lang naman. Kung kwan. Ay, pag ano sila siguro, no? Nag-aalangan sila or parang natatakot. Ganun. Pero pag nadiskarte ka sa baka, sir, alam mo ang ginagawa mo, hindi ka naman siguro masisipa. Pero pag yun nga, nakatalikod ka lang isumipa yung baka na hindi mo alam, yun lang. Yan nga. Lalo, ganyan, gumit na ka dyan. Gumit na ka dyan. Hindi mo alam yung sisipa, ganun. Mababalian ka rin yan siguro, sir, no? Kung malaking baka talaga, ay, sir. Malaki na, no? Mabibigyan ka. Basta ang iwasan lang natin yung mga bitlog natin. Talagang kung mababasag yun, wala lang. Kulang pa yung isang bakang buhay natin magkuhan. Kulang ba? Hindi lang iniiwasan ko talaga. Dito kasi sa halos karamesa, di ba yung iba naman, di ba sa baboy, meron tinatawag na yung may mga sakit, yung mga virus, di ba? Dito sa baka, sir, wala naman, sir. Wala naman, sir. Kung minsan yung katilang ng kagat ng lamok, parang ito. Kagat ng lamok to. Ayan, yung ganyan. Oo, sir. Ayun. Yan, kagat ng lamok. Ay, ganun. Saka, tapos minsan naman, ni-injectan namin ng ivermectin para matatanggal. Ano yung parang sir? Ang nangyayari, parang, akala mo nakulayan eh. Hindi, sir. Parang kondin natin. Diba, pag kinagat tayo ng lamok, sir, masakit din. Parang kinakamot din nila ng mga dila na dinildildilan. O kasi sa atin, nagkakapantal. Parang sa kanila yun yung pantal ng baka. Yan yung pantal ng baka, sir. Ito, hindi mo mahalatang may pantal to. Sir, wala pang pantal yan eh. Kasi may itim. Ang gusto yan eh, sir. So, ito yung mga number nila sa tenga. Yan yung, sir, para hindi ka maritot. Alam mo yung bilang. Alam ko yung bilang ng baka. Malalaman mo yung niya. Buti yan, hindi na matatanggal kung kahit yung nakabili. Kung nakawala yung baka, meron siyang pagtitignan dun sa documents. Pagpanta, nilalagay ko din yan eh. Ibig sabihin, per isa, sir, meron siyang papel, tapos nakalagay dun yung number niya. Nakalagay din dun sa dokumento. Parang sa aso din, di ba sa aso, sir, may PCCI? Ganun. So, sa kanila, parang ganun. Parang ganun din. Pero yung mga ibang aso, sir, di ba wala yung ganun? Walang ganun. Yung mga ibang aso. Pero yung mga imported, meron talaga yung mga, yun, sir. Native, wala, sir, ganun. Yung mga native, yung marang aso-aso lang natin na dito sa baryo, wala yung ganun. Wala yung ganun. Yung importante talaga dito, sir, sa baka, yung dokumento. Documents talaga. Documents talaga. Na-try nyo na ba, sir, na parang mag-alaga kayo? For example, magpagatas o kayo magpa-anak na gano'n? Hindi ko pa na-try yun, sir. Hindi pa, sir. Kasi hindi ako bumibili ng mga inahin. Kaya ito lang talaga yung kwan ko, sir. Ito lang talaga siya. Opo. Parang bibenta, tapos dispose. Dispose kagad. Kasi parang nag-iikot din, sir. Nag-iikot lang. Umiikot. Parang yung pera namin, umiikot lang, gano'n. Basta may kitang unti, sige, pakpak, gano'n. Ikukan namin. Ang baka, sir, wala ba siyang seasonal? Wala po naman. Walang seasonal? Wala po. Kasi sa gulay, sa lalo na dyan sa bugsakan, sa ordaneta, di ba? Minsan, sa sobrang dami ng supply, ibababa yung presyo ng gulay. So dito wala naman, sir. Wala naman, minsan-minsan lang, sir. Minsan-minsan lang. Pag malulugi tayo, sir, basta unti naman yung lugi, pwede natin ibigay, gano'n. Pag mayroong 1.5, 2,000, gano'n, pwede natin ibigay. Kunyari, ito, lugi ng 2,000. Ito, bili ko ng 40, tumubo ng 2,000, pwede kong ipatong na naman dito sa lugi. Gano'n lang yan, sir. Gano'n. Tsaka depende rin siguro sa buyer, no? Depende rin sa buyer, sir. Pag hindi barat, gano'n, sir. Pag hindi barat, mas maganda, sir. Kung sinabi mo yung capital, pinatungan yung unti, mas maganda na yung gano'n, sir. Parang pinatungan na lang. Siyempre, sir, gasolina nyo. Gasolina at saka yung mga papel nila, Papel nila. Kayo rin ang magpa-processor, di ba? Opo. Yung papel nila,
Pag minsan din, may lugi. Minsan may tubong malaki, ganun. Ganun lang yun. Ganun lang siya. Oo. Mahirap naman. Pwede nyo kaya pakita sa akin yung worth 500,000 na baka? Pwede natin ipakita, sir. Lalakarin, kaya nang lakarin, sir. Kahit motoron na lang, sir. Sige, pwede. Tingnan lang natin sa clip. sige. Ito mga kasaksid, yung napundar ni sir, no? Grabe, nakaka-inspired si sir, no? At ilang taon nyo itong pinag-anuhan, sir? Mga 3 taon, sir. 3 taon? 3 taon. Na pinag-ipon. Sa pagbabaka. Sa pagbabaka lang. Kaya unting tiyaga lang talaga, sir? Unting tiyaga lang. Yung kahit nagpapawis tayo ng madami, nasaan nalalagay natin sa bahay. Nailalagay sa bahay. At titignan natin yung mga katas ng pawis natin. Nang hindi na nabawasan ng puhunan. Hindi naman po. Lahat ng mga kita, nilalagay ko lang. Dito. Ayun, mga kasaksid, no? Grabe, no? At marami pang ganyan na pwedeng ilan taon pa rin, sir? 3 years, no? 3 years. 3 years pa. Unting-unting lumalaki naman yung bahay. Lumalaki, no? Baka punta ko dito sa sunod, sir. May 4th floor ka na. Wala pa naman. Ayun na. Mag-iipunan muna ng kwan na yun. Yung mga kapital. Siguro, baka hindi na ilang heads, baka di na, hundreds na siguro yung baka mo, sir. Baka sakali nga, sir, pag makukuhan ko yung talagang negosyong makakon pa. Sige. Okay. Ito mga kasaksi doon, dito tayo sa pinsan ni sir naman, no? Dito sa katabi lang din nila. At itong nila, sir, 100 mahigit, no? 100 mahigit din ang nilalagay. Ang nilalagay nila dito, no? Tsaka may alaga silang unggoy. Ilang taon na kaya to, no? Medyo galit ata siya. Matagal na din yan, sir. Matagal na rin siya. Parang tatalon, eh. Dito pa, sir. Ito mga kasaksid, pakita natin sa inyo. Ayan. Itong kaya napapunta tayo dito sa pinsan naman ni sir kasi ipapakilala niya sa atin yung kanilang baka naman po na pangkasta naman, sir, no? Medyo siya. Pero naglulukan lang, unti. Pero ba't wala siyang sungay, sir? Wala, sir. Wala siyang sungay. Ito talaga yung mga imported na baka. Naninibago lang. Naninibago? Ayan, mga kasaksid. Ito po yung nila, grabe siya kalaki, mas matangkad pa sa akin. Ito talagang wala na silang masabi, sir. Wala silang masabi. Wala silang masabi kung gagawin nila ang junior ball. Nakakawala ba siya, sir? Hindi, dito lang, sir. Kasi pag minsan hindi mapigilan pagkuhan. Ay, oo, mahirap pigilan. Grabe. Tsura natin maganda-gandang kuha. Tumahay siya. Ito, sir, ilang taon na to, sir? Yung junior ball, tawag dito, no? Junior ball. Ilang taon na kaya siya, sir? 3 na yan, sir. 3 taon na? 3 taon pa lang yan. Ito yung binibenta nila, sir, na 500,000? No? Okay. Pero ayaw pa, hindi nila binibigay. Hindi bibigay. Parang bihira lang ata makita. Bihira lang talaga yan, sir. Bihira lang talaga yan na dito. Ito lang yung talagang maraming baka na dito, pero ito lang yung nandito talaga na baka. At saka proven na siya, sir, na talagang marami yung naiaanak ng baka pag nakasama. Marami na talaga naianak, sir. Grabe. Marami talagang naianak yan. Laki niya. Lagpas tao po yan, kasaksid. Lagpas tao yan. Ganyan siya kalaki. Ayan. At kung gusto nyo bilhin, 500 to 600. Pero hindi nila ibibenta nila, sir. Sigurado yan. Kasi ito yung mga gamit nila. At syempre, kung gusto nilang magpakasta, sir, di ba? Ang baka nila. Kung gusto nila ipakasta, pwede naman, sir, no? O binubuksan. Pero yun lang. Kung yung mga pinakastan ni mapapayat, hindi pwede. Mapipilay lang yung kakastan, sir. Pala. Kailangan yung medyo sa kanya. Yung kaedad niya din. Bigat. Mabigat yun, sir. Ang ganitong baka, sir, ilang years yung tinatagal niya, sir? Sa sir? Hanggang kung na yan, sir. Hanggang tumanda na yan, sir. Hanggang kung pa. 12 years, ganyan. Ganun. 12 years. 12 years. Tingnan nyo, mga saksi doon. Nakataas na yung phone niya, no? Pag tumayo siya. Grabe. Malaki. So hanggang 12 years siya. Tapos ilan na yung nakastan niya, sir? Marami na rin. Marami na nakastan yan, sir. Dumadayos pa sa ibang lugar, sir? Hindi, dito lang. Kung may mga farm ng pinsan ko, si pinsan Jimboy, Bautista. Si sir po kasi yung may Bautista Livestock Trading po. Ayun, Bautista Livestock Trading naman sila, sir. At kung gusto magpakasta, punta lang po kayo dito sa kanila. Ibibigay natin yung address para makita nyo po, mga kasaksid.
Mga naghahanap ng pang-alaga. Pang-alaga. Mostly pang-alaga tayo. Kasi nandun yung mga pang-alaga natin. Yung pang-alaga yun naman sa kanya din. kabila. Sa kanya din, okay. kay Pinsan. So yun, grabe, sobrang ano nyo, malaki talaga siya. Kaya sigurado yung ano nyo dito, pero hindi pwedeng mapapayat na baka, kailangan malalaki din. Malalaki, pero mapipilay dyan na. Pag pinatuan. Ilang kilo ito? Mga nasa 600? Hindi lang, sir. Hindi lang? Hindi lang. Oh. Mga 800 to 9 yan. Grabe. Yung kwan lang Oo. Ito, pag natadyakan ka, talagang sulit. finish na, sir. Oo. Dito tayo sa lilim, sir. Oo. Ayan, ang nagbabantay po dyan ng gwardiya, ito po yung ano. Si Rolly. Okay. Anong pangalan, sir? Rolly. Ay, Rolly. Yan si Rolly. Parang may ginagawa ka, Rolly, Ay, nagagalit si Rolly. Siya yung nagbabantay dito. Grabe, First time ko, sir. Pinapakain natin ng mga dayami lang. Ayan Ito. Ganyan lang, Ito lang pinapakain nyo sa kanila, sir. Saka mga darak lang, pagkaraniwan. May kasama pala si Rolly. Si Rika. Si Rick. Ito babae naman, sir. Bae. Parang ito yung mas mailap, sir, no? Mas mabait yan. Ano so? Baliktad yung babae. Yung mabait. Ito yung ano, mailap. Ito, sir, nantatalon siya, no? Tumatalon sa ano. Kaya pala nag-aamba siya. Kaya pala nag-aamba siya kanina. Na ano. First time ko kasi, sir, nakakita ng ganito kalaking baka. Tsaka, dito ka lang makikita. Ganun, Kasi nakikita ko naman baka yung, medyo maliliit dyan nun, pero may ano na rin. Pero yung ganyang kataba. So, bata pa pala siya, 3 years pa lang, sir. Bata pa yan. Exclusive lang kasi. Exclusive. Tsaka tsambahan, makakuha. Madalang, walang ganyan dito na baka. Ito lang. Ito lang dito. Dito sa kahit saan ka Ordaneta, mag-ikot, sir. Ayun. At least kung may mga maghahanap na na gusto magpakasta na baka nila. Pwede din yung mga lahi niya, sir. Nandyan yung mga lahi niya. Sa kodala ng pinsan ko. Yung mga anak niyan. Kasi mostly niyan, talaga, yung mga anak ng ina-after yung mga buyer. Yung mga buyer. Ay, yung mga anak yun talaga, pinupunta nila direkta. Pinupunta yung mga anak. Nandun yung mga ano yung kanya, lahi niya na yung inahin. Yung inahin. Lalabas. Dapat dun sa mga anak lang. Sa mga anak lang. Pupunta ng mga buyer dito. Yung inahin yung sarili ng nipinsan ko, yung kanya. Proven naman, sir, sa ano, for example, ayun, sa gatas din, sir, malakas din sa gatas. Pag sa gatas kasi, kung tayo dun sa Holstein breed tayo, dito meat type siya. Ito meat type yung mga inano niya. Pag yung Holstein, yung nakita niyong black and white na baka. Oo. Parang sa New Zealand. Yung ganon. Yung maitim yun dito? Yung maitim. Nakita yung sa isang farm dun, sa amin din. Meron din Holstein din, pero lalaki yan. Lalaki. Meron naghahanap. I see. Yun pa lang talagang panggatas. Yung pang New Zealand. Sa New Zealand galing, sir. Yung mga musligan, yung breeding niya kasi. Yung breeding. Ginagamit sa panggatas. Saka ilan na lang dito sa atin din ang nagaganon. Batangas ang nakita ko isa sa malaki. Tsaka sa Abra. Meron din sila. Sa Abra nakita ko ang lawak, puro gatasan. Sa nakita naman natin kay Sir Agribusiness, kay Sir Buddy. Agribusiness, how it works, ganyan. Sige, sir, salamat sa pagpapakita sa akin kay sir. Okay, anong pangalan, sir? Pogi. Kay Pogi. Ayan na. Umupo na si Pogi, nangawit na. Relax mo na yan. Kakain lang, tutulog. Tulog lang yan. Pag pinakawalan natin yung kasama yung mga inahin, pipilay, habulin niya lang. Ay, habulin niya. At saka mahirap pigilan, sir. Ilan sila pipigil yan? Kahit 3 kami dyan, baka parang wala lang. Kahit 5 pa kami. Kahit ilahin ka lang. Kung kumbagang kalakas niya yun, back ko. Grabe, no? Dati, sir, pinang niya siya sa farm. Hindi na, no? Kasi kinukuha ng ibang mga big firm yan. Hindi namin na-release. Hindi nyo na-release. Pero dati, ang prenation namin ng $5 million. Oo nga yun. Tawad nila 470. Kasi alam nila na talagang quality yung baka talaga. na to. Wala silang masabi hanggang Wala sila, Ayan, mga kasaksid. Nakita nyo na yung baka, kasaksid, at nabanggit rin ni sir yung niya. Kung gusto nyong punta dito pang meet, yung anak niya, may available pa, sir, no? Maraming pangalaga natin. Ay, mga pangalaga, available pa. Ayan, mga kasaksid. Sige, sir, thank you. Ayan, mga kasaksid, at nabisita na po namin ni sir yung
yung farm ng pinsan niya. Sir, yung yung Facebook page niyo naman, sir. Yung nasa... Yung Pangalan ko sa Facebook. para pwede ka nilang i-message pag gusto naman nilang magtanong o bumili ng... Yun, yung Market Subido. Nasa yung account ko, wala po akong page na... Yun. So kahit yung kay ma'am na lang, sir, yung pwede rin nating ilagay dito sa Pwede pag din. gusto nila mag-message, no? Kahit yung kay Miss ko na, kasi pag ako minsan, sir, hindi ko maharap masyado kung nasa tapat ako. Nasa biyahe, no? Hindi, namimili ako pagpa. Ayun, Yung mga tinatawagan ko yung mga ente. mga hente. Ente ng baka. Ayun, mga kasaksid, message lang po kayo dito. At syempre, marami na naman tayong natutunan ngayong araw, mga kasaksid. At sa mga, may mga katanungan, syempre, mag-comment lang po kayo sa baba. At kung sino may mga tanong naman about dun sa baka din na gusto magpalahi, o kung may mga baka, may mga inahin kayo na, baka, mga babae, yun, pwede po yung, i-message si sir o kaya mag-comment dito sa atin. Pwede nyo din mapuntahan dito Pwede nyo sa punta amin. ng personal, sir. Sa may barangay, sir? Pangasinan, Manawag. Manawag na to, sir? Manawag pa to. Manawag Okay. pa to. Pero ang daan nila, Dito din, sa Manawag, sir. sa Ang daan nila. Pero itong pinagkukulan natin Baginay, dito, di ba? Barangay Baginay. Barangay Baginay. Barangay Baginay, malapit na kayo doon. Oo. Tanungin nyo lang yung nagbabaka dito na. Ang pangalan, sir, pwede nang tanungin? Mark Kenneth Subido. Mark Kinit Subido. Subido. Kinit Okay. Subido. Okay. Mark Kinit Subido, mga kasaksid. Ayan. At idadali niya na kayo dun mismo sa mismong nakita niya dito sa video. Grabe, laki lagpas tao. Oo. Pag sumakay ka dun, no? Siya? Yun ang pag nasipa tayo doon, walang talaga. Talaga Talagang finish pilay. na, sir, no? Finish na. Grabe, bigat pa naman yun. Sige, sir, maraming salamat, sir. Salamat din, sir. Pag niyo sa akin dito. At marami na matutunan ng ating mga kasaksid. So yun, maraming salamat po kasaksid. Ingat kayo palagi. God bless po.